the way it should to be. Ay, Mikasha, mega love shout out naman dyan. Mikasha, all right. Ayan, ka-open ko lang lalap. Mikasha, mega love shout out. Ayan, Mikasha Kusin, isa bulong. Ayan. Salamat naman dyan sa paisa. Salamat naman dyan, Mr. Mikasha Kusin. Mega love shout out. Mikasha, paano ba yun? Turuan mo nga ako. Yung ginamit kong yung like kong pinapatugtog na araw-araw ko naman araw-araw mong naririnig. Bakit bakit na-copyright? Hindi ko na pwedeng ipatugtog yun. Kasi makaka-copyright ako uli. Ganun ba yun, Mikasha? Kasha, uy! Hindi ko na ba pwedeng patugtugin uli yun? Kasi na-copyright ako. Ano? Tagal naman sumagot, uy. Suggestion, the audio is lower than the recording. We recommend that you use an audio stream by Twitter. Kasha! Ambot, oy. Masagot. Sinong may kasalanan sa ating dalawa? Mikasha, you're not reply. You don't have reply, why? Mikasha, nandyan ka pa ba, uy? Yan, wala pa tayong Isa pa lang yung ating likes. Thank you so much for your thumbs up. Wala ng Uragon. At ako miss bulong, kantahan tayo. Sige, maya-maya hintayin mo natin madaming tao. Off mo ba ngayon, oy? Mikasha? Off ko ngayon na sana all. Ayan. Ayan, wala tayong music maya-maya na. Ayan, BBO tip, mega love shout out. Hello host, mega love shout out. Mega love shout out, BBO tip. Ayan. Thank you so much, lalabs. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Baby O-tip. Baby, don't believe the world. The world, someone is coming, so I'm gonna open the door. Just give me for a while. Mga lalabs. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much.
Boring ba lalabs pag walang music? Maya-maya. Wait lang. Tayo lang muna saglit ako. Bubuksan ko lang yung bubuksan ko lang yung open. Bubuksan ko lang yung pinto. Wait. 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 Tamsak po. Sige, bibiotip 1 minute lalabs. Ay. Ano mo bibi? Akyat. Ano yun? Pumapasok. Alam pa. Yes mo ba? Ano? Si boss. Agam mo. Hindi ba naman gusto mo? Sige ba? Ano? Ang patuloy binibigyan natin. Meron dun sa Alyahan. Sa may ating tatapat mismo. Ang daming tao, di na ako tumuloy sa ito. Maya tayo kumain. Hmm? Maya. Ayan, Miguel Love Shot, Balar NZ, tusok po. Maraming salamat sa patusok dyan mga lalabs. Ayan. Wala tayong music. Wala music mga lalabs. Ayan. Kasi Mikasha yung music ko nga na-copyright. Paano ba yun? Pwede ka pa ba yung patugtugin? Mikasha, sagot ka naman ng yes or no. Ayan. Mikasha, pangit pag walang music, di ba? Kasha ba, uy? Ayan. Ayan, FWTV Ireland. May galab shoutout lalabs. Tusok ayuda. Ayan, salamat po sa patusok ayuda dyan. Maraming salamat. R&L's vlog. Mute mo host. Mute mo host. Pero hindi ko na pwedeng ipaano yung lalabs, Ara. Ipa-music uli. Ang tigas ng ulo ko, no? Tigas ng ulo ni host. Hindi ko na... Mute na yun lalabs. Hindi ko na ano. Pero hindi ko na talaga pwede siyang gamitin, di ba? Kasi baka ano naman, copyright na naman. Ang hirap naman, uy. Ayan, no, wag na. Ay. Tuloy. Ang papangit naman ng meron si Lulong mga free. Di ba may free siyang mga music? Kaso lang ang papangit. Ang papangit ng kanyang free. Oh my goodness. Di ba sa audio meron? Sa audio? Sa audio ng YouTube Studio, ayun. Doon ko lang kinukuha. Ang pangit. Uy. Ayan, sige na nga. Pagtsagaan ko na nga lang. Wala akong choice. Kundi gamitin yun. Ayan yun na lang gagamitin ko kahit pangit. Yung pretzels. Ayun, wala tuloy ka, ano-ano. Wala tuloy ka ganda-ganda, di ba? Yan, magpa-music na lang ako kahit pangit. Ayan. Oh my God. Why? Something went wrong? Ayan, magpa-music tayo kahit pangit ang music. Tamshare Miss Bulong, happy weekends to all. Ayan, malakas ba yung sound? Mga lalang, sabihin nyo lang pag malakas para yan, walang choice. Sa di-off ko na lang ayusin.
Ang pangit, alam mo ba kagabi yung isang sa audio, yung libre ni Lolo, yung ano ba yun, di ko alam, na pa-play ko pala yung Merry Christmas na galing kay Lolo. Uy, ambot. Tapos na yung Christmas. Tinatugtog ko yung Merry Christmas syuhada. Kaya tuloy kagabi maaga kong nag-out kasi syuhada, nakakantok yung mga tugtog ni Lolo. Uy, ito ba tong matanda na tong... Hindi ko alam kung matanda na ba si Lolo. Ang papangit ng mga libre niya. Nanlibre na nga lang siya ng music. Papangit pa, uy. Yung mukha ko pala natatakpan ng ano, ng mga sulat. Kasi ko nga yung aking upo. Tagilid, boy. At yan, para hindi tayo matakpan ng ano. Ayun. Oh my God, ako rin naman nawala. Lalong nawala. Ayan. Kasi ko nga, oy. Okay na siguro yan. Ayan, Zafar is hack. Nag-love shoutout naman dyan, Zafar. Ayan. Ito na nga lang ako. Maintindihan. Zafar, ayan. Renz Garcel channel. Mega love shoutout, Renz. Ayan, Renz Garcel, mega love shout out sa iyo, host. Tamsak dan support po, ayan. Salamat sa patamsak yan, support mo, lalabs. Thank you so much. Thank you so much naman dyan, thank you, ayan. Ayan, 6 million in the house, mega love shout out, ayan. Mikasha, nandyan ka pa ba, Mikasha, uy? Itong tugtog na to, ganyan-ganyan lang paulit-ulit, mga lalabs. Tapos mahihinto, uulitin ko na naman. Wala talaga akong choice. Kundi pagtyagaan tong tugtog na to, eh. Sino ba yung unang pumasok? Mikasha, nandyan ka ba ba, uy? Mikasha? Ano ba yung unang pumasok? Si Mikasha, si Bibi Otip. Nandyan ka pa ba, Bibi Otip? Mikasha, nandyan ka rin ba? Ang aga ng LS mo, Pinas ka ba or abroad? Ayan. Lalabs, nasa abroad po. Ayan. Nasa ano po, sa UAE. Ayan. Kaya sobrang aga. Ano pa lang dito, lalabs? 1:28 ng umaga. Ayan. Habil Fox Vlog. Minalab shoutout. Good morning po, host. Okay na yung aking voice mga nakaraang araw. 2 days ago. Yung aking LS, nag-out ako ng maaga kasi hindi na ako makapagsalita. Ayan, Abel Fox Vlog. Yung aking music na buwang, ayan. Kailangan siyang buksan. Ayan. Thank you, host. Walang ano man, lalabs. Thank you, host. Ayan, 6 million in the house. May lang shout out. 6 million. Thank you so much. Natakpan pala yung mukha ko. Uy, ayan. Mga kumpo.
Ayan, tamsak dan. Salamat po sa patamsak dyan. Okay, sipag mo, host. More power to you. Stay healthy and be safe. Thank you so much po, Lalas. Carlo Di Alca Vlogs. Tamsak dan. Thank you so much. Mega shout out, Carlo Di Alca Vlogs. Kailangan natin mga lalas magsipag para tayo makasweldo na sa YouTube. Ayan. Wala pa akong sweldo mga lalas. Kasi hindi ko pa nabubuo yung yung $100. Yung hinihingi ni Tatang, hindi ko pa nabubuo. Diba kailangan muna nating buuin yun para tayo makasweldo. Ayan. Renz Garcel channel done. Ayan. Thank you, Lalams. Ayan, magbakas ka kung di pa ako nakadikit sa'yo. Magbakas ka kay Bicolan ng Uragon. Ayan, babalikan kita, Lalams. Kay Bicolan ng Uragon yung mga bagong pasok dyan. Ayan. Para kayo aking mabalikan. Ayan, Zafar, nagawa ng kanyang bahay. Abel Fox Vlog. Ayan. Dodo TV. Dodo TV, ayan. Zafar is Hawk. Ayan, palablab naman ako mga lalabs yung binababa ni Nightboot. Ayan, si Mudayang channel. Simpala tayo, binubuo ko pa din ng $10 ko. Tanggap mo na pin mo. Natanggap ko na lalab nung December 20. Kailan ba yun? Basta nung December yun eh. Nung December ko siya natanggap. After Christmas ba yun? Ayun. Natanggap ko na siya lalabs. Lagay ko na yung yung lahat-lahat. Ang ko na lang ngayon ay makabuo ng $100. Ayan. Kailangan kong buuin yung $100 para ako'y makasweldo na. Yun na lang yung waiting ko. Para makasweldo na. Ang daming pag nag-OYT ka, hindi madali mga lalabs. Madaming pagsubok mong dadaanan bago mo ma-reach yung kailangan mong ma-reach. Bago ka maka 1,000 banana, then ayan, Precious, tamsak dan host. Mega love shout out Precious. Ayan. Wait nga lang lalabs ko, wala ako ng tubig. Ginom na ako ng tubig. 1 minute. Parang natutuyuan ata yung aking wala pa tayong napipin kahit isa. Sino ba yung kanina? Nakakalimutan kong magpina. Ayan. Si Ara. Si nandyan pa ba si OFW Ireland? Si Mikasha Kusin, si Balor, si Ara. Nandyan ba? Ara, nandyan ka Ara. Ayan. Nagsabi lang yung mga kanina. Ayan. Ayaw niya ng ayan, 9 million in the house. Mag-love shoutout. Sana all host. Hirap nga mabuo na din ng nagdala sipag at tiyaga lang talaga sa YT. Oo nga eh. Paano to si Lolo? Panilamon pa rin kahit revenue. Hindi naman kailangan pang lamon na lahat lang nilalamon eh. Nakakatamad managing. Kasi panilamon ng mga banana oy. Si Lolo wala nang ginawa kundi lumamon. Saan niya kaya nilalagay yung mga ipinagkakakain niya? Yan, 8 million in the house. May love shoutout 8 million. Wait lang natin. Wala ko ng tubig. 2 minutes. Huwag kasing kumain yan. Perla. Kumakain ng matamis. Kasi kumain ng matamis, lalo doon nakakapama ng ubo. Parang kanin. Ha? Ano ito? Oh. Okay, yung isa. Ang tao ko. Pwede na kami.
Magaling kayo rin yung patay. Sikpain. Ano na po? Wala pa naman ako. Okay, yung makami. Magdala-dala. Tingnan mo kasi yung kinakain mo. Naman ang ulo mo. Nito mo matamis eh. Kumain yan eh. Ano nga ito nakakapatrigger ng ubo? Naman ang ubo. Kumain ng sweet. Tingnan ka ng ang vitamin. Oh. Hindi ko makakala. Dito lang sa kanya. Ayan, I'm back. I'm back. Wala naman tayong music. Ayan. Ay, meron pa pala. Uy, ambot. Ayan, muli akong nagbabalik dyan. Wala pa tayong napipin. Uy, hindi pa ako nagpipin kahit isa. Nandiyan pa ba si Renz Garcel? Isa pa nandyan. Magsabi lang kayo ng yes. Renz Garcel Precious nandyan. Sino ba yung mga nandyan, mga nanam? Si Carlo de Alca. Ayan. Ayan yung mapina. Si Carlo na lang. Ayan, nakapin si Carlo, mga lalang. Yung nagsipasukan kanina ayaw magpapin. Ayan, nagsialisan. Ayan, may galab shout out everyone. May galab shout out everyone. Thank you so much. Ang lakas ba ng aking music? Ayan, mga lalams. Ayun, tumba na yung ano. Natanggal yung charger. Yan, Irene TV, may galab shout out, madam. Kaganda naman ang host dito. Ay, ayan. Yan, madam Irene, may galab shout out. May galab shout out everyone. Maraming salamat naman dyan, madam Irene. Ikaw, napakaganda mo rin, oy. Ayan. Parehas lang tayo, lalaws. Ikaw, pag nag-gilis ka, napaka-sexy mo, oy. Ayan, mga lalas, palablab naman yung nakapin. Si Carlo de Alca. Ayan.
Carlo. Precious, nandyan ka pa, Precious? Ano pa yung mga nandyan? Magsabi ng mga lalabs. Oy, ayan. Hello po, may new videos po from Ron Vlog. Ayan. Ron Vlog, Miguel Shoot. Kumusta na yung WH mo lalabs, Ron Vlog? Muli ka na. Lalabs, Ron Vlog. Kumusta na yung WH mo? Ayan, Ron Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Ron Vlog. Hindi pa, ayan, hindi pa ba? Ilan na ba yung WH mo? Hindi ka pa muni? Nagsasilent ka ba? Hehehe, ayan. Yan si Madam Irene, natawa siya. Ayan, Precious, padikit, ayan. Yan, ikaw po ay susunod ko, Madam Precious, kay Carlo. Lablab mo na yung nakapin mga lalabs. Ayan. Huwag kang umalis, Precious. Tinatawag kita kanina, oh. Si Renz Garcel umalis na rin ata. Ayan, 6 million in the house. Mig love shout out everyone. Thank you so much. Ayan. Padikit po, please. From Precious. Ayan. Diba sa Pilipinas, ano na ba sa Pilipinas ngayon? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 541 na pala sa Pilipinas. 541. Ayan, 541 na. Nagsisimula ng magising yung mga tao. Ayan, mga lalans, huwag kalimutang digitan yung aking mga member dyan, yung binababa ni Nightboot. Thank you so much. Ayan, Carlo, making amazing cheese vegetables pizzeria. Ayan, pizzeria pala to, eh. Sarap naman nito. Sarap naman ng iyong pizza, Carlo Di Alcavlogs. Ayan, nasa bahay mo ako lalabs, Carlo. Ilang minutes ba to? Ayan, 4 minutes lang pala to. Mabilis lang to matapos. Ayan, tagagawa ka pala ng pizza. Sarap naman yung pizza na yun. Host pabyo sa aking Kigulbi, ayan. Sige po, ayan. Sige po, Madam Sexy. Sige po, ayan. Tapusin ko lang to kay kay Carlo. Ayan. Carlo. Ayan, nawala na naman yung ating music. Ilan na ba kayo kay Carlo, mga lalas? Punta na tayo kay... Nandyan ka pa, Precious? Precious, ayan. Nandyan ka pa, Precious? Kung wala si Precious, pupunta kay Irene TV. Precious, ayan. Nandyan ka pa ba, Precious? Napulwash ko na, nakapinos, may bakas pa, ayan. Sige, magbakas ka dyan, Lance, magbalikan ka niyan. Ayan, mga lalas, palabag naman yung mga binababa ni Nightbook dyan. Thank you so much. Precious, nandyan ka pa, Precious? Irene TV OTW from Ron Vlog Freelance, ayan. Hindi kita naman yung Ron Vlog, pero si Madam Irene.
Ilan na ba yung WH Moron Vlog? Malapit ka na bang mamoni? Malapit mo na bang ma-reach yung 1K ay yung 4,000? Moron Vlog, thank you. Link mo ayan from Irene TV. Precious, nandyan ka ba Precious? Wala ata si Precious. Precious, ayan. Sino pa ba nandyan? Punta ka Irene TV. Saan yung ano mo, madam? Ayan. Wala si Precious ata umalis. No, ikaw sunod rin vlog. Tignan natin yung kanyang video. Ayan. Selling your, may arang Madam Irene, may harang. Exercise padak on ang hita og lubot mau. Ayan. Buhaton. Thank you host, nagbika-bika raba ko dihahos. Suwad. Oh my god. Exercise ba to? Ayan. Ilang minutes ba to? Ayan. 1:37. Galing naman ang exercise mo, Madam Irene. Ayan, cooking with Sapia. Hello my friend, how are you? Ayan. Alhamdulillah, I am good. Thank you for coming, cooking with Sapia. And Irene TV, madam, nadan ko na yung yung exercise mo buka-buka. Ayan. Bumubuka yung your Pokemon. Ayan. Yung Pokemon mo bumubuka-buka. Galing mo mag-exercise. Kahit meron pa rin siyang harang. Ayan. Ano ba naman ating music? Uy, nabigla na lang nawawala. Yung bumubuka-buka. Bumubuka-buka ka. Ayan. Cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Cooking with Sapia. Ayan. Thank you so much. Palablab naman yung nakaping mga lalabs. Palablab yung nakapin mga lalabs. Ayan si Irene TV. Cooking OTW. Ayan, from Irene TV. Wala pang ganong tao, madam, kasi open ko lang. And maya-maya yan, madami na yung tao. Ayan, 6 million in the house. May ginagabi shout out 6 million. Thank you so much sa 6 million dyan.
Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. 5 million. Ayan, palablablam na ko mga lalaki yung binababa ni Nightboot. Ayan, si Batang Sunstorm. Cooking done sa'yo, ayan. Cooking, connect to Irene TV. Cooking vlog done from Irene TV, ayan. Madam Irene, parang aga mo naman gumising, ayan. Diba, ano pa lang, 5, alas 6 pa lang. Aga mong nagising. Nagano ka na ba, nagkape? Nag-breakfast ka na? Ayan mga loves, palablab naman ako sa mga binababa ni Nightboot. Oh my God. Maaga nagising ho sa ingay ng kapitbahay. Bakit maingay? Nag-aaway ba yan? Gising na si Marites kasi umaga na. Tapos na naman yung music. Yan pala ba naman yung aking member na si Jonaski mga lalabs, yung binababa ni Nightboot. Indian Wanderer, big love shout out to you lalabs. Thank you for coming again, Indian Wanderer. Ayan. Hi, hello. Indian Wanderer once again. Thank you so much. Big love shout out to you, Indian Wanderer. Thank you, lalabs. Give me thumbs up, Indian Wanderer. Down of my videos, there's a hand like this. Can you click that one? Then give to me thumbs up. Mag-asawa nag-aaway na huli sa chat ng babae. Nagbugbugan na yan, madam. Nagbugbugan na yan, ayan. Patay tayo dyan. Ba't kasi may asawa ka na tapos kailangan mo pang makipag-chat? Nakukulangan ka pa ba sa Pokemon ng iyong asawa? Ayan. Irene TV dyan from Cooking with Sapia. And Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. 7 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. 7 million. Thank you.
Ayan mga lalas, palalab naman ako sa yung binababa ni Nightboot, yung aking number na si Lloyd. Ayan. Thank you so much. Ayun mga lalabs, nandikit na ba kayo sa nakapin? Narinig ko bugbog sarado yung lalaki sabi ng babae wag ka na magsipi. Ganun ba yun? Cooking thank you from Irene TV. Ayan. Kasi ang mga lalaki kahit nahuhuli mo na hindi umaamin eh. Baka hindi umaamin yung asawa kahit nahuhuli na. Ayan, 8 million in the house. May love shout out 8 million. Thank you so much. Cooking with Sapia. Ayan, nagbaba ng kanyang bike. Cooking with Sapia. Tama, host, di umamin eh. Yung lalaki ingay nga eh, nila eh. Hindi nga umaamin yan kahit nahuhuli na. Nakita mo na ang lahat-lahat, hindi pa rin umaamin. Sasabihin wala, wala, wala. Kahit nahuli mo na wala daw, wala. Di yan aamin. Ayan, 7 million in the house. May gonna be shout out. 7 million. Thank you so much. Ayan, natawa tuloy si Madam Irene. Ayan, Barista Pilye, may love shout out tamsak lalams. Wala kang LS o maaga pa. Mamaya pa naman yung LS mo lalams, Barista. Ayan. Barista lalams. Wala kang LS ngayon or mamaya pa. Oops. Tamsak, salamat sa patamsak dyan lalams. Bukas ng 7 AM Pinas time. Ayan, ay aga. 7 AM Pinas time. Ayan, mga 2, 3, 4, 6, 3, 4, 5, 6, 7. Alas 3 dito ng madaling araw. Then 7 AM sa Pinas. Ayan. Bali linggo. Okay. Tomorrow. Okay. So ngayon wala kang LS. Tinayin pa kasi pasok ko mamaya. Maaga kaya pala. Kung nga pasok ko 11 AM eh.
Support lang muna yan. Ako nga 11 AM barista. Gigising ako ng yung gising ko is 9:30 ba yun? 9:30. Tapos yung bus na darating, yung Baladia bus, darating ng 10:32. Ayan. Tapos darating ako doon sa trabaho ng 10:58. Takbo-takbo papasok ng mall. Ayan. Kasi kung hindi, malilate. Minsan nag-time in na late na ng 1 minute. Minsan kasi ang bagal-bagal ng bus, parang pagong Ayan. Parang pagong yung bus ditong hindi katulad sa Pilipinas na pinapalipad. Ito kasi may oras Bicolana, thank you TW sa'yo. Ayan, from Irene TV. Ako rin yan, Madam Irene TV, si Bicolana. Ayan, 10 milyong nang dyan. Maraming salamat. Marinaldo Manay, ayan. Ayan, Abel Fox Vlog, ayan. Maray na aga din sa imo, Dudong, ayan. Wala bang transport for rent dyan? Meron transport, mahal man. Uy, wag na. Kasi ang bus, pwede naman mag-bus, 1 month lang lalabs, 80 dirham. Unlimited na yun. Kung magbabas, kung magre-rent, mas mahal. 500 dirham. O yung bus card, ko lang siya. Unlimited ko lang siya ng 1 month. Ayan, nasa 80 dirham lang. So, makakatipid pa ako. Yun nga lang, pagod lang. Kasi, yung bus, hindi naman agad-agad na dating every 1 hour pa. Every 1 hour siya dumarating, ayan. Yun nga lang, pagod sa biyahe pag nagbabas. Pero pag meron kang Carlip, tawag yun dito, lalams, barista. Carlip, yung nire-rent na Carlip yun yung mga patani. Yung ng patan din na drive. Magbabayad ka lang every month. Ikaw nagre-rent ka. Nagbabas lang ako araw-araw. Kaya nakakapagod kaya. Pero okay lang. Tiyaga-tiyaga lang. Tapos channel mo man nakita ko pagpindot na ako sa pangalan ni Bicolana ng Oragon. Ako yan, madam. Si Bicolana ng Oragon, ako yan. Yung pangalawang account ko yan, si Bicolana ng Oragon. Ayan, barista, pili rent. Mahal man, wag na sayang ng pera, barista. Kailangan natin magtipid. Kailangan natin magtipid, oy. May bahos, ayan. Kailangan nating magpayaman sa utang. Mayaman sa utang. Ayan, Dom's Vlog, mega love shout out, Tamsak host. Ayan, maraming salamat sa patamsak dyan, Dom's Vlog. Kumusta ka na, lalams? Ayan, barista Pili, magbaba ka ng bahay mo. Lalabs, baba ka ng bahay. Ayan, palablab naman ako mga lalabs sa binababa ni Nightbot. Ayan, yung aking member na si Bloody Coder. Yan, Cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Cooking with Sapia. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Dom's Vlog. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Dom's Vlog.
Barista Lalabs, ayaw mo magbawa ng iyong bahay? Doms Vlog, thank you so much. Ayan, Barista Philien, nagbawa ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Madam Irene, ba mo na po kita. Ayan, punta tayo kay Barista. Ayan, mga lalabs pala, lablab naman sa nakapin. OTW sa nakapin, ayan, from Doms Vlog. Thank you, host. Walang anuman po, Madam Irene Lalabs. Ang galing mo naman gumawa ng kape, ang lalabs. Sana all, ayan, galing mag-design. Cappuccino, kape latte, ayan, Spanish latte hot. Spanish latte hot. Thank you, host. Nakapin, OTW, ayan. Galing naman mag-art, wow. Hindi ako yan, kasamahan ko yan. Ay, hindi ba yun? Hindi pala ikaw yun. Ikaw lang yung kumuha ng picture. Trainee siya, ayan. Trainee pala yun. Tapos ikaw, ano ka? Ito yung manager nila. Binidyo ko lang for short purpose. Ayan. James GPGP Migalab, shout out James. Ayan, thumbs up. Thank you so much, lalabs. James GPGP sa iyong patansak. Thumbs up. Thank you so much. Denver channel, Migalab, shout out Nilmar. Ayan si Nilmar. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Ano ba yun, napindot ko siya? Wala ko na, patay ko na, oy. May napindot lang pala ako. Ano ba yun? Kinabahan ako. Ayan, Denver channel, Migalab, shout out. Ayan, Beautiful Lost, Migalab, shout out. Ayan. Thank you so much, Denver. Ayan, thank you so much. Irene TV, tamsak dikit bell all done sa'yo from down the vlog. Ayan. Thank you so much. Ayan, Denver channel, nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Vlogger, hi, join. Ayan, thank you so much, Mr. Vlogger. Thank you so much, Mr. Vlogger. Dan tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak lalabs. Denver channel. Please my link, ayan, from Mr. Vlogger. Palablab naman yung nakapin mga lalabs, ayan. Dikitan nyo, nakapin, dikitan, thank you so much. Ayan, dikitan nyo, nakapin, mga lalabs, dikitan nyo yan, nag-gelesin araw-araw. Ayan, Doms Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Bicolan ng Oragon, ayan. And Mr. Vlogger 110, ayan. Nagbaba ng rin ng kanyang bahay. Si Mr. Vlogger, mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Dan sa nakapin host from Irene TV. Ayan, lalabs barista. Pabalikan na lang po si Irene TV. Dan na po sa'yo. Ayan, Irene TV, nagbaba ng kanyang bahay. Irene TV. Ayan, Mr. Vlogger 110 again, nagbaba ng kanyang bahay.
Abel Fox Vlog, ayan, love shoutout again and again and again. Ayan, palablab naman ako mga lalab sa binababa ni Nightbot. Ayan, yung aking member na si Batang Sunstorm. 6 million in the house. Mega love shoutout, 6 million. Thank you so much, 6 million. Mr. Vlogger, ayan, nagbabaagin ng kanyang bahay, Mr. Vlogger. Ay, nakita kong lumilipad. Wait lang, oy. Wait lang. Kasi kumain ng sweet. Bakit kumain ng sweet? Ano eh? Huwag ka na kasing kumain ng sweet. Ito. Hindi yan nakakasamid. Vitamins yan eh. Ito na dito yung... Yan, Bixo. Patrigger ng ubo yung sweet. Ito kang kumain. Gusto ka? Yeah. Anong nangyari? Ayan, Dan na ako sa pinost. Ayan, from Abel Fox. Salamat dyan, lalams. Ayan. Magulo si host, panay alis. Eh, nawala na naman yung ano, yung music. Ayan, 7 million in the house. Big love shout out, 7 million. Thank you so much. Thank you so much. 7 million dyan. Maraming salamat sa inyong lahat, mga lalangs. Yan mga lalas, palablab naman yung nakapin, si Barista Pelye, ayan, Abel Fox Vlog, ayan. Cooking with Zapia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. Yan, Mr. Vlogger, nagbaba ng ka-Irene TV, 1+1 ka sa aking alagad dating dikit sa main. Ayan. Yan, Bicol ng Uragon, nagbaba ng kanyang bahay mga lalas. Palablab naman si Bicol ng Uragon.
Yan, Denver Channel, dan sa'yo, Abel Fox TV. Ayan, pabalik na lang. Ayan, Abel Fox TV, pabalikan na lang si Denver Channel. Dan na po sa'yo. Thank you so much. Palablab naman yung nakapin mga lalabs. Ayan, para makapagpinag tayo ng panibago dyan. Palablab yung nakapin. Ninja Phil, ayan. +1 sa'yo, lalabs. Salamat po sa +1. Ayan. Salamat naman dyan, lalabs. Ayan, thank you so much. I'm done, thanks my friend cooking. Ayan, from Abel Fox Vlog. Lagyan ko ba yan ng jacket, lalabs? Lagyan ko ng jacket. Yan, may jacket na yan, mo, alagad. Ayan, Abel Fox Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Mr. Vlogger, ayan. Mr. Vlogger 110, nagawa ng bahay, ayan. Barista Pilye. Ayan mga lalas, palablab naman yung nakapin. $10 million in the house. Thank you so much. 10 million. Ayan. DBN Vlogs, mega love shout out. Dan sa nakapin, payakap. Ayan. Ayan, Barista Lalabs. Dan na daw sa'yo si DBN Vlogs. Payakap na lang daw. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Nawala yung ating music. Dan tamsak sa nakapin dating dikit. Ayan, from Denver Channel. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Cooking with Sapia. Ayan, Mr. Vlogger Dan from Cooking with Sapia. DBN Vlogs OTW from Barista Philye. Ayan. Ayan, OFW TV Arilan Ninja Tusok Ayuda. Ayan. OFW TV Arilan. Tinatawag kita, lalabs, kanya bigla ka na lang nawawala. OFW Ireland. Ayan, Cooking with Sapia, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. 13 million in the house. Thank you so much. 13 million. Thank you so much dyan, mga lalabs. Kanina yung kapitbahay ko, maingay siya. Ngayon, tumigil na siya. Ako naman yung magingay. Huwag niyang sabihin marutulog na siya. Maingay siya kanina. Dito lang host nakatambay. Ayan. Salamat naman sa patambay dyan. OFW Ireland Ninja. Ayan. Yahoo! Irene, pabalik na lang from Denver Channel. And Madam Irene, pabalikan na lang po si Denver Channel or Sinilmar. DVN Vlogs +1 from Barista Philye. Salamat naman dyan, Lana, sa +1 mo. Yan, 9 million in the house. Mega love shout out, 9 million. Yan mga lalas, palablab naman yung nakapin.
Ayan, Bicolana ng Oragon, nagbaba ng kanyang bahay. Bicolana ng Oragon. Cooking done from Mr. Vlogger 110. Cooking, pabalikan na lang si Mr. Vlogger. Sandal nga lang ako, sag magsandal ako eh. Nangalay, nakakangalay. Sandal ko lang yung aking likod. Ayan. Ayan, Denver Channel na gumawa ng kanyang bahay. Ayan, mga lalas palablog naman yung aking member na si Mudaing Channel. Ayan, yung binababa ni Nightboot. Ayan, Denver Channel, nagbaba ng kanyang bahay, Denver. Ayan, party music, DJ Kim Galab shoutout, Hila Loves. Ayan. Kumusta ka na, party loves music, DJ Kim? Ayan. Galab shoutout. Galab shoutout, party music, DJ Kim. Ayan. Thank you so much, La Loves. How are you? Kumusta ka na? Ayan, Mr. Vlogger. Nagbaba ng kanyang bahay si Mr. Vlogger. Ay, excuse me. Ayan. 13 million in the house. Mega love shout out. 13 million. Thank you so much. And barista old friend full pack from Cooking with Sapia. And Jonaski binababa ni Nightbot, palablab ng mga lala. Ayan, Cooking with Sapia, nagbabaagin ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, Cooking with Sapia. Ayan, 9 million in the house. May love shout out. Thank you so much, mga lalabs. Party music, di Jackie. Malis na ata siya. Yan, Cooking with Sapia. Ang barista pili, pabalikan na lang cooking si barista. Ayan, punta na tayo kay, sino ba yun? Nandyan pa ba si si Doms Vlog? Nandyan pa ba si Doms? Or si Nilmar? Nilmar, nandyan ka pa, Nilmar? Nilmar? Party music ni Jackie, you are there or no? FW Ireland, nandyan ka pa? Mugot naman kayo, mga lalams. I'm done, thanks my friends. Mami Alien, may love shout out, Mami Alien. Ayan, Irene TV, ayan, nabawa ng kanyang bahay, mga lalams. Si Madam Irene, palablaw. Everyday siyang nag-LS, mga lalams. Yes, brother barista from Cooking with Sapia, Mami Alien. Ayan.
Mami Alien nagawa ng kanyang bahay, Mami Alien. $10 million in the house, Miguel Love shout out 10 million, thank you so much. Cooking with Sapia nagawa ng kanyang bahay, Cooking with Sapia. DBN Vlogs, ayan, dan sa nakapin, payakap na lang from DBN Vlogs. Ayan, 11 million in the house, Miguel Love shout out. 129 pa lang pala to si DBN, ayan. KB pa si DBN. Tinitiputan natin yung bahay ni DBN mga lalabs. Bibi pa yung kanyang bahay. Punta muna tayo dyan, ayan. Punta muna tayo sa mga babying bahay. Ayan, Miles. Hello, host. Miguel Love shout out, Miles. Ayan. Pasilip post na yung uploads. Ayan. Nasaan na ba yung maliit na bahay? Sino ba yung kanina? Ay, nakalimutan ko yung pangalan niya. DBN. Ayan, DBN. Ayan, lalas paristab. Bang muna kita lalabs. Tumungta kay DBN. Ayan. Pasilip host. Ayan, silipin natin yung bahay ni Miles. Janelle is Danyo. Ayan. Ayan, may harang ka. Paano i-unlock ang lock ninyo na sa SSS? How to unlock? How to unlock? Ayan, Mami Alien. Nagbuwa ng kanyang bahay, Mami Alien. Ano ba yung ginawa ko? Ako nagbaba ng bahay, pagpalo talaga ako. Oh my God, mali. Ano ba yung ginagawa ko? Nawawala naman ako sa sarili ko. Lagi naman akong dikit sa nakapin. Ayan. Mami Dan from Cooking with Sapia. Mami Dan. Maraming salamat po dyan, Mami. Mami Mimo. Miles Dan from Mr. Vlogger. Miles Dan. Ayan, Miles Dan. Babalikan na lang si Mr. Vlogger. Mami Alien Cooking with Sapia OTW from Mami Alien. Ayan. Thank you so much. Mami Alien.
Yan, party music di Jackie. Nagawa ng kanyang bahay, party music. Ano tayo kay DBN? Saan ko nga muna si DBN? Wait lang. On 31 DBN. Where are the member only emoji? Emoji? Not emoji. Didn't see your name party music. Yan, Finding Nemo, may ganap shout out. Finding Nemo, long time hindi ka nagpunta. May galap shout out, host. Ayan. Finding Nemo, kumusta ka na, lalams? Finding Nemo. Ayan, Finding Nemo, where are the members? The members, there. Nightbot is the one dropping your link. Go to your settings and then upload picture. Ayan. Okay, this one off. This coming my off, I will fix. Medyo busy, host, from Finding Nemo. Ayan. Kaya pala. Ayan, Mr. Vlogger, nagawa ng bahay. Cooking with Sophia Dan sa Strawberries Buka. Ayan, bakas dikit dan from Mami Alien. Ayan. Tamsak 34. Salamat sa patamsak dyan. Mr. Vlogger, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Mami Alien. Mr. Vlogger. Tapos andito pa ba si Denver? Di ko pa nasuklihan. Si ano yan? Si Nilmar Channel. Si Denver. Thank you, Mommy. Yan. Cooking with Sophia. Thank you, Mommy. O, diba? Yes po. Party music. O, diba? Yes po. Denver, link mo. Ayan. Nilmar, nandito ka pa ba, Nilmar? Umalis na ata si Denver Channel, si Nilmar, isa lang yan. Tingnan mo po, madam, kung may bakas. Yung pangalang Nilmar, siya yun. Ayan, 131 sa nakapin, mga lalas pala vlog. Bigyan kita ng 5 DB yen vlogs, ha. Nasa bahay mo ako. Nakadikit naman yung aking main channel sa'yo. Na magbakas. Ayan, Yangs din. Dan sa Pia para Mami Alien. Ayan. Palablab naman ako mga lalam sa aking member na si Bloody Coder. Ayan. Cooking with sa Pia. Ayan, nagbuha ng kanyang bahay. Things din sa Pia. Ayan, harang from Finding Nemo. Salamat naman sa paharang. Mr. Vlogger ay nagawa ng kanbay. Finding Nemo, nagawa ng bahay, mga lalabs. Ayan, Mr. Vlogger 110, nagawa ng bahay.
Yan, Irene ang gumawa ng kanyang bahay. Irene. Irene TV. DW sa nakapin. Ano yung music ko yun napuputol? Nandyan ka pa ba, DBN Blanks? Parang wala na ata. Ayan, Chika Showbiz. Mga love shoutout tamsak dan. Ayan, salamat sa patamsak dyan. Chika Showbiz. Ayan, may jacket ka na, Chika Showbiz. Showbiz. Ayan, DBN. Bigyan kita ng 5. Ayan. Pangalawa na yun. Pangatlo to. Mio. Dan sa nakapin host from Irene TV, ayan. DBN, pabalikan na lang si Madam Irene dan na po sa'yo. Ang gaba ng kanyang bahay. Parang host, ayan. Salamat naman sa paharang dyan. Ayan, paano na dikit na mag-iwan ng comment para dikit na dikit from Chika Showbiz. Yan, Irene TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayaw mag-send. Yan, 135 ka na ano? Yan.
Ayan, salamat. Sukli ako. Hindi kita ng 5 DBN. Hindi na ako nagbakas. Yung binakas ko lang yung aking main. Ayan, dividend from Kumwit sa Pia, dividend. Dividend, ang pangat kasi ng tugtog ko mga loves. Ay, nakakaantok. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Cooking with Sapia. Mami Alien, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mami Alien. Finding Nemo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Finding Nemo. Ay, kay Mr. Vlogger, ayan. Ayan, maglablaba lang ganyan mga lalas. Ano lang ako, mag-init ng tubig. Gusto kong magtimpla ng kape. Ayan, Mary Rose, Miguel Love shout out lalas. Ayan. Miguel Love shout out host from Mary Rose. Ayan. DBN, ayan ang naman ng kanyang bahay. DBN. Ayan, Mary Rose, thank you for coming again, lalas. Ayan, Mary Rose, nagbuwa ng kanyang bahay, Mary Rose. Ayan, nag 1K ka na pala, Mary Rose. Gumuhit ka na pala, Mary Rose. Ay. Yung kailangan mo na lang ngayon, WH. Yan mga lalas, magtimpla lang ako ng kape. Ganitong kasing oras, gusto kong magkape para ako'y hindi antukin. Good morning host, Miguel Love shout out Just Channel, ayan. Good morning Dan Tamsak. Salamat sa patamsak dyan, Just Channel, ayan. Kahapon lang yan host, ayan. Wow, sana all 1 point ano ka na something. Just Channel, ayan, naggawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, naggawa ng kanyang bahay. Wait lang mga lalabs at ako'y magtitimpla ako ng kape. Wait lang mga lalabs at 3 minutes lang.
Ayan, nagtimpla lang ako ng kape mga lalabs. Ayan. May mga bagong pasok pa dyan. Lina Dulay Benter. Ayan. Love shout out. Ayan, may jacket ka na. AK Kitchen. Tamsak Dan Host. Ayan. Tamsak Host, good morning. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, nagtimpla lang ako ng kape mga lalabs. Kasi naantok ako. Para matanggal yung antok ko. Hello sis, ayan Lady Coach, mega love shout out. Lady Coach, ayan, nagtimpla lang ako ng kape. Ayan mga lalabs, kape. Init pa. Timpla lang ako ng kape para ako ay hindi antukin. Premiere, ayan, doon tayo sa premiere ni Lady Coach. Premiere mga lalas palablab, si Mami Alien nandyan pa ba? Nice coffee, ayan. Salamat, ayan, magkape tayo mga lalas. Kadikit, salamat. Chika Showbiz, nandyan pa ba si Finding Nemo, nandyan si Finding Nemo. Nandyan ka pa Finding Nemo, wala na. Kahapon lang yan host. Yan Finding Nemo, nandyan ka pa. Wingwid sa Pia muna tayo. Yan, tamsakan natin yan Lady Coach. Mamaya pa yun kita para matamsakan yung yung premiere. Tamsakan natin yung premiere mo, Lady Coach. Yan. Ganda naman dito. Ano ba yun? And thumbs up. Pang tatlong thumbs up. Pangatlo. Lady Coach Explorer dan na sa'yo po. Ayan. From AK Kitchen Vlogs. AK Kitchen. Salamat na labs AK. And AK dan from Lady Coach. Yan, tamsak na ako ng dalawa, Lady Coach. Tamsak dan. Ayan, Huwayma, we love shout out Huwayma. Mr. Vlogger, watch video nating dikit. Ayan, from Huwayma. Watching AK and Sapia, ayan. From Lady Coach. Lady Coach. Cooking in Sapia, done to you from AK Kitchen Vlog. Balikan na lang Cooking with Sapia.
Inom lang ako ng ano, ayan, Batang Sandstorm, Tamsak Host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Batang Sandstorm. Ayan, visit my home, payakap sukli ko agad from DBN Vlogs. Ayan. Kapit tayo mga lalabs, Batang Sandstorm. Kapit tayo lalabs. Para hindi ako antukin. Mainit pa. Ayan, patamsakan natin si Lady Coach sa kanyang premiere. Wala kang premiere, Batang Sandstorm. Premiere, ayan. Yung madalas palablab naman, patamsak yung premiere ni Lady Coach. Batang Sandstorm dan na sa'yo po from AK Kitchen Vlog, ayan. Yan, Batang Sandstorm, palablab naman, pabalikan na lang si AK. Init pa yung aking kape, patanggal ng antok. Tayo mga lalabs, ayan. Nawala yung aking antok. Kanina inaantok ako. AK Kitchen Vlog OTW, ayan, from Batang Sandstorm. Ayan, Batang Sandstorm, binababa ni Nightboot. Palablab mga lalab. Mr. Vlogger Dan, ayan. From Just Channel, Mr. Vlogger connect to Just Channel. Init kasi mga lalabs, kaya kinukutsara ko yung kape. Mainit. Yan, dan sa nakapin, Lady Coach, pabalikan na lang si DBN Vlogs, ayan. Dan na daw po sa'yo. Guys, padikit, salamat. Laki ng bahay ni Iki, oy.
Ayan, Mami Alien, nagbawa ng kanyang bahay, Mami Alien. Yan, cooking with the... Init pa din siya. Thank you. Ayun lang naman po. Thank you so much din. Kitchen dan salamat host. Ayan. Ang batang Sunstorm. Just here Eileen. Ayan. At Eileen. Ayan. Ayan. Salamat naman. A display on you. Ayan. Thank you so much. Lady Coach Explorer. Thank you so much. Pinas QTW ay salamat lalab sa pagdikit sa aking member na si Junaski. Magbakas ka dyan, batang Sunstorm. Babalikan ka niya. Nandyan lang yan si Junaski. Hindi siya nagbababa ng kanyang bahay, nakikinig lang yan. Kasi member ko yan. Hindi pa siya nakaka-renew. Hindi pa siya nag-renew ng kanyang membership. Nandyan lang yan nakikinig, alam ko. Ayan, batang watching. Ayan, batang Sunstorm. Watching na sa'yo si Lady Coach. Yan, Mami Alien, dan na po sa'yo from AK Kitchen Vlog. Ay, batang Sunstorm, dan. Ay. Ayan, love channel, madam. May love shout out kami sa kape tayo, madam. Patanggal ng antok. Madam Love Channel. Punta muna tayo kay batang Sunstorm. Batang Sunstorm muna tayo. Ayan. Ayan, Madam Love Channel, may love shoutout. Salamat po sa iyong patamsak. Nasa work ka pa, madam? Kape
Kape muna tayo mga lalabs. No! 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 Nangyari sa kapitbahay, nagsisigaw na naman. Ayan, Cooking with Zapia. Ikikichindan from Cooking with Zapia. Ayan. FWTB Ireland. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Yan, Cooking with Zapia, AK Kitchen Dan from Cooking with Zapia. Balikitan po yung nakapin, dito lang po ako para magsukli. Ito lang yung aking kape mga lalabs. Yan, magkape kayo dyan mga lalabs. Patanggal ng antok. Yan, natanggal yung antok ko. Tanggal yung aking antok. Yan, buhay na naman si host. Yan, 6 million in the house. May lag shout out. 6 million, thank you so much. Ayan, Mikasha, alright, Mikasha. Luto na ang almusal, ayan. Ano yung almusal mo, Mikasha? Itlog. Scramble egg. Luto na yung almusal ni Mikasha, ayan. Magbe-breakfast na siya mga lalabs. Ayan. Kumain ka na Mikasha? Kaubos ko lang ng kape ko. Kaubos lang ng kape. Iinom ako kasi inaantok ako eh. Yan, nawala yung antok ko. Buhay na naman yung aking dugo.
Ayan, Chubby Piggy, Milab shoutout. Good morning. Ay, kumusta host? Okay lang po, Chubby Piggy. Ikaw, kumusta ka na, Chubby Piggy? Siguro, Chubby Piggy, mayaman ka na. Ang dami mo ng sweldo sa YouTube. Bakit? Sabi, wala na host, nag-stop na ako ng whitey. Bakit? Ba't ka nag-stop? Bisita lang, ayan. Ba't ka nag-stop, Lalas? Busy ka na ba? May ibang work ka na? Pwede gala. Thumbs up down host, ayan. Pwede ng gala. May grabe shout out. Bakit ka nag-stop, Lalabs? Meron ka ng ibang work? Sayang naman. Kakapagod. Nakapagod na tapos panikain pa si Lolo, di ba? Dapat mag-ilis ka kahit 2 hours lang. Ano, Chubby Piggy, sayang naman. Pero ano, nakakasweldo ka pa, Chubby. Nakakasahod ka pa. Di ba sumisweldo ka na sa YT? Hindi rin kasi madali mag-YT mga lalabs, no? Nakakapagod din kahit sabihin mong nakaupo ka lang. Nakaupo ka lang ng ilang oras. Nakakapagod din. Mga dati pa na-i-upload ako ng video ko, ngayon hindi ako nakaka-upload. Ano lang ako nag-LS. Pero yung isang na mag-upload ako, hindi pa ako nakaka-upload. Busy sa work, ayan, yun lang. Sim break ako ngayon. Kaya pala. Kaya pala nakita ko yung mo, 11 days na nakaraan, yung huling mo ba, LS, 11 days. Dapat kasi pag mag-whitey ka, yun lang talaga yung gagawin mo, mag-whitey lang eh. Wala ka nang ibang gagawin. Test mo na mga teachers, ayan. Teacher pala to si Chubby Piggy. Si Mom Chubby Piggy, ayan. Jonas Kidan from Pwede ng Gala, ayan. Salamat naman yan, Pwede ng Gala. Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba? Madam Love Channel. Ayan, 8 million indaws, may love shout at Pwede ng Gala. Ayan, Jomar Onyate. Ang laki ng bahay ni Pwede ng Gala. Sana all. Sana all mga lalas. Ay. Ayan, 8 million indaws, may love shout out, 8 million. Thank you so much. And 10 million indaws, thank you.
Sabi Piggy, pwede ng gala. Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba? Wala na ata si Madam Oy. Chubby Piggy, ayan. Pinarin ni Chubby Piggy sa gilid. Ma'am Chubby Piggy. Ay. Ayan, pwede ng gala, dan na loads, pasukli na lang si Batang Sandstorm. Ayan, that's mga love shoutout, padikit po from Dots. Ayan, mga love shoutout, Dots. Ayan, padikit po from Dots. Ayan, premiere from Lady Coach. Lindor Channel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayun na naman dyan, host. Ayan. Shout out Royo Channel Vlogs. Ayan. Nelmar, nagbalik ka Nelmar. Lloyd Joson Dan from Pudi ng Gala. Ayan, mag-iwan ka ng bakas dyan, lalab. Sa dulo ng yung bakas lagyan ng aking pangalan para alam ni Lloyd na galing ka sa akin. Ang laki ng bahay niya ni Lloyd. Ayan, Pudi ng Gala, nagbumalang bahay. Payuda naman dyan, host. Ayan, makipaglablaban ka dyan, Royo. Muna. Wala naman yung music natin ay. Ito na lang pala mag 600 ka na Royo, tatlo na lang. Ito na lang kay Royo mga lalabs. Ano lang kay Royo na siya mag grade 6.
Maraming salamat po, host. Yung dudu kami. Yan, Royo, dumikit na ako sa'yo ng dalawa. Yan. 98 ka na. 98. 598. Yan, Royo, nabigyan na kita ng 3. Ayan, nagduguhit ka na. Ano ka na, grade 6. Royo. Royo channel vlog dan. Ayan, from pwede ng gala. Dan na sa'yo pwede ng gala. Pabalik na lang from Denver. Ayan. Pwede ng gala, ayan, nagmumula ng kanyang bahay. Pwede ng gala. Kayo sa nakapin mga lalaws, punta na tayo kay pwede ng gala. Bagong upload mo ito, Nirmar. Tamsakan ko na dati yan. Yan, Sir Joey, may galab shoutout dan sa iyo, Miss Denver Channel. Full pack sa iyo with bakas. Ayan. From Sir Josel. Normal, pabalikan na lang si Sir Josel, normal.
Ayun, thank you. Dan sa'yo Sir Josel, ayan, from Denver Channel. Here sa'yo if pwede ng gala from Sir Joel. Yan, OFW Ireland Ninja, gawa ng kanyang bahay, ng kanyang puso. NFW Ireland Ninja, support. Ayan, Josh Channel ang baba ng kanyang bahay. Kitchen dan harang dating dikit. Ayan. Josh Channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Dan sa Euroyo Channel, pabalik na lang. Hindi ako nagbakas from Denver Channel. Ayan, iwan lang tamang bakas para mabigyan ayuda sa aking at WH. Ayan. Wala naman yung music eh. Yan, thanks sa sukli mo, Denver Channel. Pulpak mo din ako sa'yo from Sir Josel. Mantap eh.
bahay mo ako, OFW. Dati pala tayong dikit na yun. Ayan, Sir Jusel, nagbaba ng kanyang bahay, Sir Jusel. W here sa nakapin from Sir Jusel. Ayan. Yan, Pebrero 14, may love shoutout. Labas muna ako, standby ko lang sipi ko. Sige lang, lalabs Nelmar. Salamat Nelmar, lalabs. Pebrero 14 TV, may love shoutout. Ayan, Jusel Moren, Lagdan from Pwede ng Gala. Ayan, Jusel Moren, pabalikan na lang si Pwede ng Gala. Yan, Kylie, may love shoutout, Kylie. How is everybody doing? Ayan. Everything is happy. How are you, Kylie? Kyle? That's good to hear. You have a good day so far. Ayan, thank you so much, Kylie. Ayan, AC Vlog, bagong dikit sa'yo, tamsak na din. Ayan, maraming salamat, AC Vlog. May jacket ka na.
Ano sabi niya, I'm doing great, I'm just trying to get through. Maybe, who knows? Ayan. Easy vlog. May jacket ka na. May mga jacket na po kayo dyan. Dan sa OTW, ayan, OFW TV full pack sa'yo with bakas, ayan. Pasukli na lang things from Sir Jusel. Dan sa nakapin host, ayan. Abel Fox Vlog, ayan. Ayan, so can you guys please do that and let me know. Ayan, Angie Vlog, may love shout out. Ayan, Easy Vlog. Ang gaba ng kanyang bahay. Ayan, Angie, wala na tayong nakapinoy.
Alvin Fox, nasa bahay mo ako. Ayan. Alvin Fox. Magdanis bulong. Ayan, inaantok na nga ako. Ni Kasha. Bukas mi Kasha, bukas. Kasi bukas off ko. Hindi ngayon yung naantok na nga ako. Bukas mi Kasha. Di ba pwede bukas? Mi Kasha, kasi bukas yung off ko ngayon, hindi ko off eh. Kasi, ang sabi ng ano ko, sabi niya off ko daw ngayon. Sana, i-cancel. Hindi yung off ko, bukas mi Kasha, pwede ba? Bukas lalabs, pwede akong magpuyat. Mi Kasha, ayan. 20 minutes na lang mag-out na ako. Maga pa yung pasok ko. Mi Kasha, buang. Ano si Mi Kasha? Ang damis bulong. Bukas na lang dapat kasi off ko eh. Mag-off ka na sunod. Sunday ka kasi mag-off. Mi Kasha, para sabay tayo. Buang ka naman eh. Ayan, 20 minutes na lang ay mag-out na ako. Kaya kasi ano, yung pasok ko bukas 11. Medyo maaga, Mi Kasha. Ambot ka naman eh. Bukas kasi off ko, ayan. Marami akong time. Eh hindi, bukas ano ba yan? Bukas may pasok ako sa gabi. LS ko. Kasi kinamagahan. Off ko yan, okay lang magpuyat. Hindi pa ako kumain kanina eh. Nakaprito ko mga Mi Kasha. Nilagay ko lang sa lagayan, tapos sabi ko mamaya na ako kakain. Sergio Cel, ayan, dan sa'yo. Ayan, Sergio Cel, ang baba ng bahay. Busy na siya bukas, uy, ambot. Sergio Cel, I'm done, thanks from Abel Fox. Ayan, punta tayo kay AC Vlog. Malapit na akong mag-out mga lalabs. 50-55. Kasi ako'y may pasok. Bukas mga lalabs, LS ko ano, alas 5. Matang Sunstorm, ayan, bukas magaga yung ating LS. Kasi mag-LS ako bukas, tapos kinamagahan off ko yan. Ayan, mabahaba yung ating LS ay. That's OTW from Batang Sunstorm. 1, 2, 3, 4. Mi Kasha, oy. Mag-up ka kasi Mi Kasha na ngayon. Nandyan ka pa Mi Kasha. Mag-up ka ng Sunday. Para sabay tayo ba? Para Saturday, ayan. Pwede kang umakyat Mi Kasha. Pwede akong magpuyat.
Bukas yung pasok ko ay 11. Ayan, 11 a.m. Ayan, Miss Host, add mo ako sa Facebook para maging friend din kita. Pameri Sinwarin, ayan. Wallpaper ko yung news car, screenshot mo na lang kabayan, thanks. Ayan. I-screenshot ko yung pangalan mo. Screenshot ko na lang, i-add na lang kita. Sa private kasi yun eh. Yan, screenshot ko Sergio Cell. Screenshot ko na. Pretty Woman, ayan, mag-love shoutout. Dan thumbs up. Pretty Woman, may love shoutout. Salamat sa patamsak dyan, Lala. Mikasha Kusindan from Pudi ng Gala, ayan. Hindi kita nyo yan si Mikasha. Akala ko si Mikasha yung napin ko kanina. Easy pala. Inaantok pala talaga ako eh. Uy, Mikasha, ambot ka. Dan full pack, ayan. Easy vlog, pasok TY. Salamat kabayan host, confirm na lang kita mamaya, Lods. Ayan. Pretty Woman OTW, ayan. Yan ako sa bahay mo, pin host, ayan. Pretty Woman OTW from Batangas. When with Sophia nagba ng bahay, ayan. Abel Fox, hindi ko na alam pagawin. Debian, ayan, vlogs. Dan sa nakapin, yakap na lang. Ayan mga lalabs, 10 minuto na lang ako yung mag-out na. Kasi mga lalabs, may pasok pa bukas, ay mamaya. 11 yung pasok ko. 11 a.m. Pretty Woman, ayan, 70 dan full pack, thanks from AC Vlog. See you bukas na lang mga lalabs. Medyo maaga yung aking ilis bukas, mga Philippine time is 4:30 ganun. 4:30 Philippine time. UAE time is 12:30. FWT, ayan, Philippine vlog dan. Bukas mga lalabs, basta mga 5 AM ng Pinas time. Naka-LS na ako niya na. Yung kagigising nyo lang, ayan. Makikita nyo naka-LS ako mga lalabs. 5 AM Pinas time. Pero start ako ng LS bukas mga 4:30. 4:30 Pinas time, pero dito sa UAE mga 12:30. Ilang magpuyat bukas kasi off ko kinaumagahan, okay lang. Pero ngayon kasi may pasok ako mamaya 11 AM.
Ayan, easy. Finding Nemo. Yan mga lalab, 6 minutes na lang mag-out na ako. Kita-kits tayo mamayang gabi ay bukas. Ayan po din ang gala, maraming salamat. Mikasha, ambot ka oy. Bukas ka umakit pa, akitin kita. Kasi off ko, okay lang yun. Ngayon mag-out na ako. Ayan, Mikasha, dan na daw. Ayan naman yung music. Dan sa'yo Mikasha full pack, ayan, with bakas. Four minutes na lang mga nalas, mag-out na ako. Kita-kits tayo tomorrow, mga 5 AM Pinas time. Naka-LS na ako yan mga lalabs. Paggising nyo sa umaga, ayan, kalimbangin nyo yung aking bell para kayo laging updated. Para lagi kayong ni Lolo. Para kayo manotify. Annalyn Galin, this tamsak miglab shoutout. Annalyn, ayan, pa-out na rin ako lalabs. Bukas na lang ulit kayo mga lalas bumalik. Medyo bukas 5 AM. Naka-LS na ako yan.
Pinas Time, San Caos Piculos, ako Ligaspi Albay. Sa bula lalabs, antok na si Jose. Hindi kasi lalabs, 11 AM pasok ko mamaya. Ayan, kailangan ko nang matulog. Tapos bukas, nataas na ang kilay. Bukas off ko, ayan. Pwede akong magpuyat bukas. Kahit hanggang 5, 6, 7, 8, 9. Abraham Dinosta. Yun ako yung magpapaalam ng mga lalabs. Kita-kits tayo bukas mga 5 AM Pinas Time. Ayan, naka-LS na ko yan, 5 AM Pinas Time. Mga bang LS ko bukas kasi ako yung walang pasok kinamagahan. Ayan, pwede akong magpuyat ngayon kasi ako yung may pasok 11 AM. Ayan mga lalabs, see you tomorrow. Thank you so much. Bye.